mga Sano and Sana. This is Yan. And this is Jelan. And welcome back to our channel! So for today's video, this is a behind the scene of the iJuander. And nandito kami ngayon sa Pareng Teen Falls. Yes, so, Yes, kasama namin yung team pa. yes, so, yes, so, Tara, samahan nyo kami at ipakita namin ang behind the scenes. Okay. Action! Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba? So, camera mo, yan ay dancer. Wow, dancer. And mga artista di ay. Ang gipugan tayo mag-count pa. Hawa na bang. Sige. Hawa na. 1, 2, 3, start. Wow. Nice. Kibok, oy! Hello po, Ma'am Susan. Nasaan na po kayo? Hello po, Ma'am Susan. Nasaan po kayo? Hello po, Ma'am Susan. Nasaan na po kayo? Hello po, Ma'am Susan. Nasaan na po kayo? Go. Kasauna Sa mata lang, Miss Camera, no? ano na ba mo? Parang lagi mo katason. Sige. 1, 2, 3. Kapauna niya. Paano na? Istorya ba? O, dili na. May istorya ka ako, naganan ako. Go. Well, andito na rin naman tayo. Tara, ituloy na tayo. 3, 2, 1, action. Maadyong buntag mga kawander. Handa na ba kayo sa adventures ngayong araw? Kami, handa na! Kaya naman... Kaya naman, is nasikto. Isa Ano na. din? 3, 2, 1, action. Maadyong buntag mga kawander. Handa na ba kayo sa adventures ngayong araw? Kami, handa na! Kaya naman... Di, lagi mali. Kabante ka sa itong vlog sa tilapia. Maadyong buntag mga kawander. Handa na ba kayo sa mga... Maadyong buntag mga kawander. Handa na ba kayo sa adventures ngayong araw? Kami, handa na! Kaya naman... Esta sekta! Sana all. This is the behind the scene of the GMA of that. Hangak, saman. Baningat ang ilok. Baning. Karl, Direct. ay, bag na doon, di ko ganun naging Sana all. May, pagdali, mag-iningan na. Ito, start. Challenge accepted mga kawander! Sudi mo! Sudi. 4, 3, 2, start. Maadyong buntag mga kawander! Ito po ulit kami ni Yen. Ni Yen. Sakto lagi. Di naman. Ni Yen, mura maka. Oh, gani. Yen! Ito po ulit kami, ni Yen. Oh, sumuro magdikala. Ito ko sa buwan. 3, 2, 4, 3, 2, start. Maadyong buntag mga kawander! Ito po ulit kami ni Yen. Nakapahinga na kami matapos sa dito. Kuya, makakapay. Maadyong buntag mga kawander! So ito po ulit kami ni Yen. 3, 2, 1, action. Maadyong buntag mga kawander! So ito po ulit kami ni Yen. Uy, yun ang mga ko eh. Nakapahinga. Sa world natin kagabi. So ngayon, relax muna tayo. Yes. Dito sa... Pareng Twin Falls! Wow. Pahangog Twin Falls doon sa Pahangog. Pahangog Twin Falls ana ka. Sa unsa good direct. Oy, unsa. Hindi nga, doon na raman siguro ka mas ikon. Ay, sila na yung makuha na siguro karamo pag-zoom nila. Ito. Go!
Moto. Yates. Gisapot na siya. Okay, balik. Moto. Balik. Ay, moto. Right. Sige. 1, 2, Kameraman, oh. 1, 2. Tawag, gitinilan na yun. 4, 3, 2, go. Ay, nalipong miyaw. Uy, nalipong. Kaya pa, Dol. Lisura mag-artista. Yawa. Sakit sa kuan, eh. Sakit sa kanang ba eh? Diwan. Ginagawa. Tapos kan. Ilan mo to, ha? Ilan mo to, Rika? Train hard ka, dagdaguin din tayo. Ilang water na. Ari ko rin ako napasad doon na boho. Asa ba kanila ka mundang nakadiriyan yung makatagawas. Bahala ka rin para magkano. Ginagawa mo. Go. I'm the last. Oy, Vaneeng! Gusto mo ka diya? Mag-encantadia! Bagi pati pa tutoy. Okay. Ang hirap maging artista. Sige na. Are ka gito nga. Labud anak lagi. Di, okay na. Dito mo. Oh, si. Na, gawas niya. Are ka, gawas na nga. Okay ka na. Ginagawa mo. Isa. 3, 2, 1, start. Yen! Asan ka na yun? Uy, andyan ka lang pala. Ano ko ginagawa mo? Saan ka ba ka? Balik tayo. Estás secto! Ready, camera, action. Hinay ta. Sila, unahan. Masunod, eh. Lagi. Una. Pwede naman ito. Hinahinay lang ka. Sige. Ako sa kaya Jelan. Three, two, one, action. Tarong nga nagwa na. Tanong nga ada. What's up, GMA? Baka naman. 3, 2, 1, action. Action na galing. Isigulo ko din dyan. We're now in Singapore, and this is the Merlion. Roar! Shoot lang! Tabunan na. Smile di. Smile ka tayo. Lain na tanaw na. Mag-fight yun na. So karon guys, hapit na may humano. Igutom na ko. So take over na yung vlog nila yan ng Jelan Vlogs. So na namin sa Paris. Wala may passport kay giunong mo sa embassy. Boy, istoy na. Boy, istoy! Soko rin, soko. Pero kaya napas siya, nagpicture niya na. Kaya napas siya. 1, 2, 3, action! I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. Wow, sarap yung mga pagkain dito sa park. So, kumusta ang lakad mo? Ay, grabe, napagod ako sa kakalakad dito, kakaikot dito sa lugar. Pero worth it naman talaga kasi ang gaganda talaga ng mga view dito. Yes. Tapos, worth it talaga. Basta worth it.
Action! So, kumusta experience mo dito, May? Oh, May, yan. Yan, nagdan. 3, 2, 1, action! So, kumusta experience mo dito, yan? Grabe, Jelan. Worth it talaga yung paglakad-lakad ko doon kahit nakakapagod. Kasi ang sobrang lawak ng lugar. Pero, as in, worth it talaga. Super ganda dito, mga ka-wonder. Kaya punta na kayo dito. And also, pag naggutom na kayo sa kakalakad dito, kakaikot dito, nako, hindi magpapahuli ang mga kainan dito, best. So, mga ka-wonder, kainan na! Of course naman. Pero saan ka natuwa? Doon sa yung umuulan kanina. Oo nga. Muntikan pa talaga ako mahulog dun sa koy. Tsaka, bilakat na naulog. Kaya to, hoy! Sayang ganito! So, parang nasa ibang bansa ka talaga. Yes, Makikita mo yung isa pa yun. Mga nalagyan. I'm gonna explain it. Take 2! Oh, take 5 na rin. So, kumusta experience mo dito, Yen? Grabe, Jelan, nakakapagod talaga siya. Kasi Ako din napagod. ang laki ng lugar. Pero, worth it naman talaga yung pagod ko, Jelan. Kasi, ang gaganda ng mga lugar or yung mga views dito. Yes, yung mga tanawin dito, parang nasa ibang bansa ka talaga. Yes. So, sa isang lugar lang, marami ka nang makikita, kumbaga. Kaya punta na kayo dito. And also, mga ka-wonder, kung nagugutom naman kayo, hindi problema yan. Kasi dito sa tuktok ng bundok na ito, makikita mo ang isang kainan and sobrang sarap ng mga pagkain dito. Di ba, Jelan? Yes. So, guta na mga ka-wonder. Bukas na po nato ulit na. So, may Isa ikat lang, na Goda, naman Ping. ang ikapoy na. Oh, nag-ipos ha? Sige, sige. Ikat na, sige. Goda. Guta na mga ka-wonder. So, ugma na po nato ipadayon ng atong laag diri sa Bohol. Bye! Sobrang nag-enjoy talaga kami sa aming trip, mga ka-wonder. Kaya, kung maluwag na ang biyahe, bisitahin niyo naman kami dito sa Bohol. Sagot na namin ang inyong kintuhan at halakhakan. Hanggang sa muli mga ka-wonder!